Okay. So for today's video, kami po ay magmumukbang. So alam niyo naman po kung ano ang ginagawa sa pagmumukbang, kakain dahil dito ang aming gustong gawin ng magmukbang. So meron po kami dito, tikyam na niluto ni nanay. And meron po kami chicharon. Wala po kami patay. Chicharon lang. Mahilig po kami mag-chicharon dahil po kapag kami nanonood na TV sa gabi, kaya naman po sa prime time data. So, tayo na po ay kakain. Tayo? Ano na ang usahin natin dito? Unahin muna natin yung chicharon. Yan. Para akin to, pinakamalaki. Gahaman mo naman yung. Sarap po. Sarap? Hindi ako masyadong makakagat gawa ng members. Kaya kailangan pigtal-pigtalin isa-isa yun. Gusto nyo? Asa ka? Gusto nyo? Asa ka? Gusto nyo? Ang hirap kong magat ng members. Ito ang pinakamasarap ng suka. Ano ako ng suka natin dito? Puro sili. Sukang mahalang. Ang suka po namin ay Alfonso. Gawa ni Papa. Itong aming pong sili ay galing lang sa aming bakuran. Tanim din sa tanim. So, ayan. Tikman natin yung kikyam. Ang sarap po ng kikyam. Alam ko, laway na kayo. Paano masabi? Pero maglaway na kayo. Gusto nyo? Sarap. Chicharon at saka yan pwede kahit saan. Tapos ipainit ka lang ng mantika, tapos ilagay mo yung kikyam, luto na agad, mabuswang natin siya. Pag nagbuswang na siya at nag-brown na, ibig sabihin luto na siya. Ang chicharon naman, Shout out nga pala kay nanay na nagluto. ready made na siya. Dahil ready to eat. Bumili ka lang ng isang plastic ng chicharon, may pang isang linggo ka ng pagkain, snacks. 140 lang ang isang plastic. Malaki na. Ang kikyam naman po, mura din lang yan. Magkano mo na yan? 45 lang yan isang plastic. O, saan ka pa? Kesa naman pumunta ka pa ng parke, mahawahan ka pa ng virus doon, hindi mo pa alam kung sino yung nagluto ng kung malinis pa yung pagluluto. Diba? Salamat. Magpaluto ka na lang. Magluto ka lang sa bahay. Enjoy mo pa. Mahalang? Nga pala, shout out kay nanay na nagluto nitong Pikyam. tikram. Supportive Lola.
Kasi pag kumitalo kami dito, May kahati. may ate siya. Kaya, kailangan nyo subscribe na yung aming channel. Para ma-monitor naman kami ng YouTube. Diba? Baka naman. Baka naman. Kaya naman po. Busog ko na agad. Maliit ang buto ka. Kaya dapat talaga kami kumakain nito. Taas ang kamay na mahilig sa street foods. Diba? Lahat tayo mahilig Alright. sa street foods na may mga Yum. isaw. Arte ka girl pag hindi ka nakain ng kikyam ng isaw. Okra. Wala ka sa buwan. Sarap na sarap ng street foods. Pabebe ang tawag sa ganun. Hindi nakain ng street foods na pagkain. Hindi nga lang street foods na ngayon. Kasi nga, bawal sa street na ngayon. Joke yun. May COVID. Nagpasok. Pero nung college kami, ito palagi nga natakas kami. Ay, natakas kami sa computer. Sabi, Shoutout sa teacher nito. wash out. Wash out kay sir yung computer namin. Hindi ko natanda kung sino ang computer teacher namin. Sorry, yun ay 6:30 to 7. Busog ko na agad. Maliit ang buto ka. Kaya dapat talaga kami kumakain nito. Taas ang kamay na mahilig sa street foods. Diba? Lahat tayo mahilig Alright. sa street foods na may mga Yum. isaw. Arte ka girl pag hindi ka nakain ng kikyam ng isaw. Okra. Wala ka sa buwan. Sarap na sarap ng street foods. Pabebe ang tawag sa ganun. Hindi nakain ng street foods na pagkain. Hindi nga lang street foods na ngayon. Kasi nga, bawal sa street na ngayon. Joke yun. May COVID. Nagpasok. Pero nung college kami, ito palagi nga natakas kami. Ay, natakas kami sa computer. Sabi, Shoutout sa teacher nito. wash out. Wash out kay sir yung computer namin. Hindi ko natanda kung sino ang computer teacher namin. Sorry, yun ay 6:30 to 7:30 ng gabi. Pag kami nakagawa ng isang activity na nagpaalam kami nun, malabas kami ng abada, magkakiklam, mag-aisaw. Masaway. Mabalik ng mga 7:15, gano'n. Magpapacheck ng attendance yun. Sarap. Lalo pag vlogger. Sita. Ang sarap guys. Try na din. Gusto nga namin isama si nanay, ayaw kumain. Magsakit daw siya namin. Mama sa katansan.
naka-hospital pa kami, may COVID. Kaya mga bata na lang. Bawal mga thunders. Salita ka naman, anong ambang mo? Dahil wala akong mga ambang. Cooperation naman. Kumain ka na kumain. Hindi na ako makapagsalita, sobrang sarap. Paano masabi? Kunting cooperation naman dyan, oh. Ang bag mo girl. Galit nga agad sa kagpakunga. Wala na naman. Pulsin yung iyong kot. Anong mataba ang ating mukha nito? Diet na lang. Tingnan niyo naman ang pagkakalutong-lutong naman, oh. Eh? Wow. Oh my God! Nahili na kayo. Sarap, diba? Uy, mabili na yun. Nurse. Kiyaman ano? Bale, kay Glenn namin ito naman. Glenn score. Mababait lang ang tindera doon. Mga approachable. At yung mga lahat sila. So, din ako palagi. Watch out. Mga tindera. Watch out sa mga tindera. Sabi ng isang tindera doon, "Ma'am, baka naman po, mahati natin yan." Sabi, "Ma'am, baka doon po, maiwan niyo yung kalahati." Napaiwan ng kalahati. Bumili ka. Bili nga kami chicharon. Alam. Etong nandito, parang 1/4 lang yung nandito. Or 1/8 ito. Ganyan po ang plastic na po. Ito. Ganito kalaki. Nakakayabit-bitin. Kita niyo naman kung gano'n kami kakakaw. Ubus agad. Ayan. Wala yung... Wala pang isang linggo. Talaga. Ang estimated namin, isang linggo, mauubos. Si Malik kasi, si Malik. Naubos lang namin siya ng nasa 2 days. 2 days. 2 days lang. Panay ka na yung kain. Next time, mag-live video tayo, no? Ang ganda kasi yung live video, yung... Thousand years later. Hi! Busog na namin. Busog na busog. Grabe. Guys, hindi po namin naubos talaga yung pagkain. Kasi baka kayo magtaka na sobrang dami pa ng Hindi na kaya na siya namin. Naubos yung pagkain po. Kasi busog na po kami. So, salamat po sa mga nanood. And don't forget to Like! share and comment!